So yan mga ka-cooking at brown na yung ating bawang sibuyas. So amoy na yung kanyang aroma. Ngayon is ilalagay na natin ang ating pusit. So lagay na natin siya. Yan, so na Yo! What's up mga ka-cooking? So, heto na naman po ang inyong kapampangan na cooking #Go9 para sa isang quick and easy recipe. So, ang gagawin natin ngayon ay ang adobong pusit sa gata. Yun! So, ang ingredients natin dito is napakadali lang siya lutuin. So, syempre kailangan natin ng pusit, kailangan natin ng coconut milk, okay? So, kailangan din natin sili, bawang, sibuyas. Gagamit tayo ng magic sarap para extra pampalasa. And then gagamit tayo ng konting suka, tsaka konting toyo, at tsaka oyster sauce. So, yun lang ang ating mga gagamitin ingredients. So, tara na mga ka-cooking at hinitin na natin ng kasirola. Okay? So, lagyan na rin natin siya ng mantika. So, mainit na itong ating mantika mga ka-cooking. Lalagyan na natin ang ating sibuyas at bawang. So, nailagay na natin ang ating sibuyas at bawang mga ka-cooking. So, hintayin lang natin siya maging golden brown. So, medium flame tayo. Okay, so pag-brown muna natin yung ating bawang at sibuyas. Halu-haluin lang natin. Okay. So, yan mga ka-cooking at brown na yung ating bawang sibuyas. So, amoy na yung kanyang aroma. Ngayon is ilalagay na natin ang ating pusit. So, lagay na natin siya. Yan. So, nailagay na natin yung ating mga pusit, mga ka-cooking, at halu-haluin lang natin siya. Yun. Bango. So, igisa lang natin siya ng konti. So, gagamit din pala tayo dito ng pepper tsaka konting salt para sa panlasa, mga ka-cooking. So, yan. Mabilis lang itong maluto, mga ka-cooking, kasi hindi natin siya pwedeng i-overcook ang ating mga pusit at titigas sila. Okay, so ngayon is timplahan na natin siya para mabilisan. So lagyan natin siya ng toyo. So tansyahan lang siya. Siguro about 2 tablespoon ng vinegar. Okay. Okay. And then mga 3 tablespoon ng soy sauce. So tansyahan lang. 1, 2, 3. Yun. Okay. So, ilalagay na rin natin yung ating oyster sauce. Mga ka-cooking. Wait lang, may pe. So, sa ating oyster sauce, about 3 tablespoon para masarap. Yan. And then, lalagay na natin yung ating magic sarap. Magic sarap. Baka naman. Okay. Lahat din natin yan. Okay. So, ngayon is halu-haluin natin siya. Yun ang ating adobong pusit. So, lalagyan lang natin siya ng pepper. So, lagyan natin siya ng pepper. Mga 1 teaspoon. Okay, and then tsaka konting chili powder. Yan, mga 2 teaspoon ng chili powder. Huwag masyado manghang. And then, salin na lang natin yung ating sili. Yung fresh chili natin. Mga ka-cooking. Para maluto na rin siya. Okay. Ganyan lang siya kasimple mga ka-cooking. So ngayon is lalagyan na rin natin siya ng gata. So yung coconut milk natin is bubuhos na rin natin. So plan ko sanang ilagay na lahat to kasi masasayang lang. So check muna natin yung kalahati kasi masabaw. Kasi hindi natin masyadong napatuyo yung ating mga pusit pagkalinis. Kaya magsasabaw siya. So ngayon is, hayaan lang natin siyang kumulo muna. Okay? So,
Kaya natin siyang kumulo. Pagkakulo niyan, gagawin natin, hunin muna natin yung ating mga pusit at ilalagay na natin lahat yung gata, pero patutuyuin natin siya ng konti para maging creamy yung sabaw niya, mga ka-cooking. Okay? So, takpan muna natin siya. And then, balikan natin siya. Kapag kumulo na siya, iaahon natin yung mga pusit kasi para hindi sila ma-overcook. So, yun yung sikreto. Okay? So, balikan natin siya mamayang konti. Takpan muna natin. Okay? So, takpan natin siya ngayon for about 2 to 3 minutes. Kukulo na yan. Then, alisin natin yung mga pusit. And then, pakukuluin natin siya. Ilalagay natin yung remaining natin na coconut milk. Tsaka natin siya patutuyuin ng konti. Okay? Yun. So, after 3 minutes, mga ka-cooking, is titignan natin siya ngayon. Yun. Kulong-kulo na siya. So, ngayon is, ang gagawin natin, hinaan muna natin yung kalan. At, aahunin natin itong ating mga pusit na to isa-isa. Kasi luto na yan, mga ka-cooking. Madali lang siya maluto. So ngayon is tatanggalin ko muna sila dyan, tsaka ko pakukuluan pa yung sabaw para matuyo siya ng konti. Okay? Then ibabalik natin sila. So pitaan ko muna yung camera natin. Ahunin ko lang yung mga pusit natin. So ayun, mga ka-cooking, naahon na natin yung ating mga pusit. And then ito is tutuloy lang natin siyang pakuluan ngayon. So isasama na rin natin itong ating remaining na coconut milk. So, patutuyuin din natin siya para maging mas creamy siya. Okay? So, sayang lang kasi ito kung itatapon natin siya. So, okay. So, sama na natin siya. Then, hayaan lang natin siyang kumulo ngayon. So, yung mga ibang ulo nandyan pa. Okay lang yan. Yung kasi laman niya yung medyo mas importante na. So, lalakasan natin yung kalan. And then, pakukuluin lang natin yan hanggang matuyo siya ng konti, and then ibabalik natin yung ating pusit for the final boiling na lang ng konti. So yun, after few minutes, mga ka-cooking, is kita nyo creamy na yung ating sabaw. So ngayon is ibabalik na natin ulit sila pusit dito. Then pakukuluan na lang natin siya for about 1 to 2 minutes. Then okay na yan. Luto na ang ating adobong pusit sa gata, mga ka-cooking. So, ganun lang siya kasimple, mga ka-cooking. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel at nagustuhan mo ang video na to, is huwag kalimutang i-like, share, at i-click na yung subscribe button dyan at ang ating notification bell para maging updated ka sa ating mga latest recipe. So, hanggang sa muli, mga ka-cooking, always keep safe. Ahem, kain na na!